sa langit, huwag natin mabutin. Upang tunay ang sariwang namin sa langit namin, pag-ibig. Meron bang matuloy sa aking pagpapasalamat? Parang buhay aking gagawin upang sa ulang lang tayo magpapaan. May amin pa kayang matitikman? May mga puno ba kaya silang aakyatin? May mga ilaw ba kayang lalamunan? Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin sa paligiran? Hindi na masama ang pagtulad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, ang ating bundala ay madadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatak, kayo'y nagulatay dahil sa ating katotohan. May mga halaga po kasi akong bata, hirap din ako. Iyayin galing sa Diyos dahil ika'y marapat. Ingatan natin ang huwag na masirain pa, pagkat pagkalyang mong ginawin ay mawawala na. Meron lang akong hinihingi sa aking pagpapasalamat. Ikaw ako ay aking gagawin upang sa